Tinawag na killer pork adobo ang iluluto natin ngayon dahil ito ay delikadong kainin ng mga taong mataas ang presyon. Mga sangkap na kakailanganin ay liempo, bawang, dahon ng laurel, pamintang durog, semi-durog, suka, toyo, at kaunting asin. Okay, ang una po natin gagawin ay lalagyan natin ng asin ang liempo. Lahat po ng karne ng liempo ay kakaskasan natin ng asin. Makatapos na malagyan lahat ng asin ay magpainit na po kayo ng kawali. Ilagay nyo po ang liempo, ang baboy sa kawali. Hindi na kinakailangan lagyan ng mantika. Buhusan lang ng kaunting tubig. Malakas na apoy kasi para kumulo yung tubig. Takpan at pakuluan. Kapag kumukulo na, ibuhos na ang toyo. At lagyan ng bawang. Mabilis Hindi maluto. piniprito yung bawang. Hindi. Pinapakulo lang yan. Tapos lagyan mo na yung dahon laurel. Dali. Isunod ang dahon ng laurel. Huwag mong hahaluin natin. Takpan at pakuluin muli. Matapos kumulo, hinaan ng apoy, haluin at suriin kung ang karne ay luto na or malambot na. Nako, naman na yung suka. Kung matigas pa ang karne, pakuluin nyo pa ng ilang minuto. Pa-timer ako ng 5 minutes na. Susunod, ilagay na ang paminta. Tapos ay lagyan ng suka. Ngunit huwag nyong hahaluin. Takpan at pakuluin muli. Ihiwalay na natin yung sabaw. Tapos Matapos ay maaari nyo nang haluin. Hanguin ang bawat karne at ihiwalay sa sabaw. Isa-isang tabi muna natin ang baboy at maghanda ng bagong kawali at magpainit ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, ilagay muli ang karne ng baboy at iprito. Kaunting mantika lang po ang kailangan dito dahil ang baboy po ay magsisikret ng sarili niyang oil. Kailangan mo sa mag-fry mabuti. Baliktarin mo pag hilaw pa yung kabila. Lutuin ang baboy sa bawat side. Baliktarin niyo po kung luto na ang isang side. Kapag naluto na po ang baboy, muling ibalik, ibuhos ang dati niyang sabaw. Okay. Cover again. Takpan at pakuluan muli. Sa puntong ito ay maaari ninyong tikman kung kulang siya sa suka, dagdagan ninyo or kung kulang siya sa toyo. Kapag natuyuan ng sabaw ay mag-uumpisa na siyang magmantika at ganito po dapat ang itsura ng inyong adobo. Maaari nyo na po siyang isalin sa inyong lalagyan at ihain. Ano naman talaga yung oily adobo. Ilagay mo yung dahon sa ibabaw. Napakasarap ngunit hinay-hinay lang po ang pagkain nito kung mataas po ang presyon ng inyong dugo. Huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na ito. Sana po ay i-share ninyo at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo sa aking channel. Salamat po.